Mahigit 13.6 million pesos na droga naman nasamsam sa isang buwang operasyon ng PRO1. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Umabot ng 13.6 milyong pisong halaga ng illegal na droga na nasamsam ng Police Regional Office 1 sa loob lamang ng isang buwang anti-drug operations mula May 1 hanggang 31, 2026. Malaking bahagi ng kabuang halaga ng mga nakumpiskang kontrabando ay nagmula sa marijuana eradication sa mga bulubunduking lugar ng Ilocos Sur at Benguet. Sa naturang operasyon, winasak at sinunog ang 24,020 na pirasong tanim na marijuana na tinatay nagkakahalaga ng 4.8 milyong piso mula May 29 hanggang 31. Sa kabuuan, 172 na anti-drug operations ang ikinasa kung saan 200 na individual na sangkot sa illegal na droga ang tingbog sa iba't ibang bahagi ng Region 1. Kabilang sa mga nakumpiska ang 956.982 na gramo ng hinihinalang shabu, 5,950.67 na gramo ng tuyong dahon ng marijuana, 24,025 fully grown marijuana plants, 249 na gramo ng kush, at 180 mililitro ng marijuana liquid. Ayon sa Pro1, nasa 13,679,085.64 pesos ang kabuang halaga ng mga illegal na droga at iba pang kontrabandong nakumpiska sa kanilang mga operasyon sa buong rehiyon. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.